Ngayong lumuwag na ang mga travel restrictions, muli, malaya na naman tayong makakapag-travel, gaya ng kalayaang naranasan natin bago ang pandemya. Malamang, napapaisip ka kung saan maaring mag-travel, sa Pinas man o sa kalapit bansa sa Asia. At kung gusto mo i-try bisitahin ang mga bansa sa abot kayang halaga lang o limitadong budget, panoorin mo ang bidyong ito. Number 1, Cambodia. Pag nadinig mo ang salitang Cambodia, unang tatatak sa isip mo ay ang sikat na Angkor Wat. Ang pinakamalaki at pinakasikat na templo na umiiral. Ngunit, bukod sa mga makasaysayang lugar na kalat sa buong bansa, kilala rin ang Cambodia sa mga night market, floating village, at island party, lalo na sa mga beach ng Koh Rong. 2 hours and 47 minutes ang flight nito mula sa Pilipinas. Bahagi ito ng ASEAN region, kaya ang mga Philippine passport holder ay hindi kailangan ng visa para pumasok rito. Basta ang kailangan mo lang ay passport na may validity of at least 6 months. Ang mga Filipinos ay maaring magstay hanggang 21 days nang walang visa. Ayon sa isang blog na kinikilala sa buong mundo, maaari kang tumuloy sa Siem Reap, isang resort town sa hilagang kanluran ng Cambodia. Kung plano mong manatili ng 3 araw, maghanda ng 10,000 piso per head, hindi kasama rito ang airfare. Sa budget na iyon, maaari mo nang libutin ang Angkor, bisitahin ang Kulon Waterfall, at tuklasin ang Preah Pram Rath Pagoda. Kung mayroon kang ilang pera na matitira, maaari mong tingnan ang iba pang mga tourist spot sa bansa tulad ng Phnom Penh at Ream National Park. Ang Cambodia ay maraming magagandang bagay na mabibisita, lalo na kung ikaw ay isang taong interesadong matutunan ang kasaysayan at kultura ng isang lugar. Number 2, Thailand. Kilala bilang Land of Smile, halos lahat ata ay nandito na. Magagandang beaches, pagkain na masasarap at masayang nightlife. Ang bansang ito ay kilala bilang isang top travel spot para sa mga backpacker sa buong mundo. Pwede mong simulan ang iyong paglalakbay sa pag-rente ng motor at ikutin ang ilang mga falls, beaches at iba pang magagandang templo dito. At ang night bazaar ng Chiang Mai kapag gusto mong mag-shopping. Kung party naman ang hanap mo, mag-e-enjoy ka sa mataong nightlife nito. Ang pagbisita sa Sky Bar sa Bangkok ay isa sa mga pinaka-cool activity sa Thailand. Marami ka rin makakahalubilo na magkakaibang tao mula sa iba't ibang panig ng mundo. Maging kaibigan kahit makauwi ka na sa Pilipinas. Mararanasan mo ito sa halagang 10,000 piso lang o higit pa. Hindi kasama ang gastos sa airfare, pasalubong, at iba pang hindi gaanong kailangan. Ngunit sa 10,000 piso na presyo, maaari mong ipangatwiran na ang Thailand ay isa sa mga cheapest country to travel in Asia. Ang mga mamamayan ng Pilipinas ay maaaring pumasok sa Thailand nang walang visa. Under ng Visa Exemption Program, ang mga Pilipino ay pwedeng manatili ng hanggang 30 days sa Thailand. Ang 30 days permit na ito ay maaaring palawigin ng isa pang 30 days sa alinmang lokal na imigrasyon sa Thailand. Number 3, Vietnam. Isa ring pangunahing destinasyon ng turistang Pilipino ang Vietnam. Ma-e-excite ka talagang tuklasin ang iba't ibang mga World Heritage Site na matatagpuan sa buong bansa. Makasaysayang lungsod at arkitektura ng kolonyal na Pranses, tiyak na makikita mo ang Vietnam na kaakit-akit. Pagdating sa pagkain, hindi papatalo ang Vietnam. Marami ang malasa at masustansyang pagkain ang tiyak na matitikman mo. Isa na rito, ang pinakasikat na ulam, ang pho. Makakakita ka ng pho sa buong bansa, sa mga restaurant at street stall. Huwag mo na din palampasin ang Goi Con, spring rolls, at banh mi, Vietnamese sandwich. Ilan lang yan sa mga masasarap na Vietnamese food.
May pagkakapareha ang Vietnam sa Thailand pagdating sa mga coral reefs at lovely beaches. Kaya kahit alin man dito ay sure panalo ka. Pwede kang mag-cruise sa Halong Bay, umikot sa makasaysayang lungsod ng Hue, at sa mga nananatiling templo sa UNESCO World Heritage Site. Kung sa gastos naman ang pag-uusapan, isinalaysay ng isang trusted travel blog, ang isang 7 araw na paglalakbay sa Vietnam na nagkakahalaga ng mas mababa sa 20,000 piso sa kabuuan. Sa halagang 20,000 piso lang, may enjoy mo ang isang buong linggo sa Vietnam, kasama ang airfare. At sapat na ang oras na iyon upang tuklasin ang lahat ng kahanga-hanga at natatanging mga tanawin sa bansa. Siyempre ang mga Filipinos ay maaring manatili ng ilang araw sa Vietnam na pwedeng i-extend hanggang 30 days sa pamamagitan ng e-visa. Number 4. Hong Kong. Ang Hong Kong naman, ang isa sa best family holiday destinations. Ito ay tahanan ng Hong Kong Disneyland, ang paboritong magical place ng lahat. Hindi kumpleto ang pagbisita mo kung hindi mo ito madadaanan. Matatagpuan naman sa kanlurang bahagi ng Hong Kong Island ang ipinagmamalaking Victoria Peak, ang unbeatable view of Hong Kong's skyscrapers, natural landscapes at waterscapes. Kung trip mo naman ang paglilibot, ang Victoria Harbor ang perpektong lugar para dito. Matatanaw mo dito ang malinis na daungan na napapalibutan ng matataas na gusali ng Hong Kong. Buhay na buhay ang Victoria Harbor sa gabi, na may nakamamanghang light show na kasabay ng masiglang musika. Maswerte tayo, at may mga paraan para ma-enjoy ang Hong Kong nang hindi gaano apektado ang pag-iipon. Ayon sa travel app na Klook, maaaring magstay sa Hong Kong sa loob ng 3 araw at 2 gabi na may 15,000 piso na budget lang. Kasama dyan ang pamasahe, tirahan, mga gastos sa transportasyon sa lupa, at ilang pasalubong na may uuwi sa iyong mga mahal sa buhay. Ang iminungkahing budget ay sapat din upang bisitahin ang mga nangungunang tourist spot tulad ng Madame Tussauds at Ngong Ping Village. Ang mga mamamayan ng Pilipinas na gustong pumunta sa Hong Kong para sa transit, turismo o negosyo na mananatili ng hindi hihigit sa 14 na araw ay hindi kailangang mag-apply para sa visa. Number 5. Singapore. Tama ka sa nadinig mo. Ang first world country na ito ay posible talagang bisitahin ng hindi kinakailangan ng malaking budget. Maaring gumastos lamang ng 12,000 pesos to 15,000 pesos sa pag-iikot sa Singapore sa loob ng 3 araw. Eksklusibo yun sa airfare. Ngunit, kasama ang lahat ng iba pang kailangan mo para manatili sa maikling panahong yun. Maaari mong bisitahin ang nangungunang mga tourist spots sa Singapore tulad ng Gardens by the Bay, Marina Bay Sands, at Esplanade, ng libre. Madali ring mapupuntahan ang Sentosa, at kung maaari kang kumuha ng ilang dagdag na pera upang galugarin ang Universal Studios Singapore, mas mabuti. Maaari ka ring mag-walking tour sa Chinatown, Little India, at iba pang magagandang lugar na libre puntahan. Marami talagang magagawa sa loob ng 3 araw kahit na may limitadong budget. Para sa mga panandaliang biyahe para sa paglilibang o turismo, ang mga mamamayan mula sa Pilipinas ay makakapasok sa Singapore ng walang visa at manatili ng hanggang 30 araw. Number 6. South Korea. Hindi nakakagulat na ang South Korea ay kabilang sa mga nangungunang destinasyon na gustong puntahan ng mga Pilipino. Ilan na lang sa patunay ay ang kahiligan ng mga Pinoy sa Korean movies, K-pop music at sa pagkaing kimchi. Maaaring hindi ito ang pinakamurang bansang mapupuntahan sa Asia mula sa Pilipinas. Ngunit, ang South Korea ay medyo abot kayang bansa pa rin, kung alam mo kung paano maka-score ng best deal o piece of fare. Sa isang travel blog, isinalaysay ng isang Pinay blogger kung paano sila nakabisita sa South Korea na may lamang 25,000 pesos sa kanilang bulsa sa loob ng 5 araw. Kasama na sa budget na iyon ang pamasahe, tirahan, at lahat ng iba pang kinakailangang gastos. Kasama rin sa gastos ang pagpunta sa mga sikat na lugar tulad ng Nami Island, Vivaldi Park Ski World, Everland,
at Seoul Tower sa listahan. Nangyari ang paglalakbay sa panahon ng taglamig, na muling nagpapatunay na ang South Korea ay isa sa mga nangungunang destinasyon sa bakasyon para sa Vermont. Pagdating sa visa application, maaari mong applyan ang Korean Tourist Visa Application with no guarantor. Sa isang kamakailang anunsyo naman, ipinost ng South Korean Embassy sa Pilipinas, na nagsasabing pinapayagan ng gobyerno ng Korea ang visa-free na pagpasok ng mga turistang Pilipino sa Jeju Island at Yangyang simula noong June 1, 2022. Tandaan na magtakda ng budget bago lumipad, at gumastos lamang ng pera na mayroon ka. Kung matalino ka sa pera, makakahanap ka ng maraming travel destination, lokal man o sa ibang bansa na nag-aalok ng maraming murang exciting activities.